So, hello guys. Actually, binili ko lang tong assorted growing animal para sa isang sensory activity ni AJ. So, nagpa-practice lang kami ng different kinds of activities dito sa bahay para hindi siya mabore. So, sa store na binilihan ko nito, meron naman silang choices, meron mga options kung ano yung gusto mong bilhin. Halimbawa, kung gusto mo yung small, meron din silang large aquatic, merong large animals. Pero ang pinili ko ay small kasi mas maraming laman yung small. Ang laman niya is 30 pieces. Si large aquatic, 4 pieces lang. Si large animals, 4 pieces lang. And yung price ni small na 30 pieces is 19 pesos. So, kuha tayo ng isang sample. So, I think ito ay isang crocodile. Ayan. So, itry lang natin kung gaano siya kalaki. Sukatin natin kung gaano kalaki itong isang crocodile na ito. Okay, sa original position niya or original size niya is ganito lang siya kalaki. Halos doble lang siya ng metal sa isang Mongol na pencil. Okay, so pag nilagay natin siya sa water, magiging mas malaki siya. Approximately, kailangan natin siyang maibabad ng 24 hours. Okay, so ito naman yung isa kong binili, which is the water beads or crystal soil, kung tawagin din po ng iba. Dito rin sa kanya, meron din options kung gusto mo yung small or large. For small, 2,000 pieces naman siya for the price. It is 39 pesos. Sa large naman, 2,000 pieces for only 49 pesos. So, this time, ang pinili ko lang muna is yung small na merong 2,000 pieces. And ang trivia natin dito, guys, is kung hindi na po gagamitin ni baby or hindi na siya interested laruin itong ating crystal soil, pwede rin siyang maging isang fertilizer kung may mga plants tayo. Because yung crystal soil is suitable for many indoor house plants. So, yun, yung mga hindi lang need na mga bright sunlight or hindi need ng direct sun. Kasi nga, makaka-harm din siya dun sa crystal soil particle. So, pinagsama ko na sila, binabad ko na sila parehas. And tomorrow, yan, titignan natin kung gaano sila kalaki. And so, after 24 hours, ito na ang ating finished product. Ganito siya kalaki. And kung napansin mo na wala yung water, no, talagang inabsorb nila yung tubig na ating nilagay. And just a simple reminder para sa mga baby natin, pakibantayan na lang maigi kapag po lalaroin na ito ng ating mga anak para maiwasan po natin ang choke and para maiwasan na ma-swallow ni baby yung ating mga water beads and growing animal. So, for the size ni growing animal, ang kinalabasan niya is kung yung original size is almost doble ng metal dun sa Mongol pencil. So, ngayon naging triple siya. Okay, so yun lamang guys for today's video. Kung meron pong question sa ating item or sa product today, yan, just comment down below. Thank you for watching and see you on our future videos.